Dayon, ano tayo? Intayon, ibasan ti pakasalitaan, ni pagayan tayo nga Dennis nga napuluan, dagiti agkaribal. Sagudayin nga ti surat ni Dennis. Dear Manong Nemi. Nalpasen ti klasik iti day nga malim adda akon iti third year college manong nemi ti kursok na accountancy. Agawid akon ket nasarunok manin dagiti ag best friend. Kamakamag ida manong nemi. Gabot may sa kadakwada iti pagpitikan ti pusok. Da Shirley kini ani. Ni Shirley manong nemi iti pakariknak iti ayan. Shirley, ani, urayan dak, agugog tayo. Mabayak manong nemi kini Shirley. Ano nga tanong, hindi pelag biniyan na. Mayat kaya? Shirley, ani? Oh, no siya kakit mayata. Kuna ni ani. Ang bakasang kayat ni Shirley. Oh, Shirley, friend, ano ako na? At, hanas ka nga pa anak, apaman nga makasangpetak sa Jimalay. Agdigusat, agrubuata kasigod, tada pa anak. So nga, maminsan tulangan, Dennis. Okay, papanam ngayon. At naka-date na. Kinuna ni Aning ang katawa. At the boyfriend nun? Adamat ka rin ka siguro nga, mga ibaga nga, awan ti jakayat ng ibaga, lahat na nun saan. Pasyaran ka kumanjibalayo kan. Estudyante pa lang, ako pa lang inarem. Hindi man da boyfriend mo. Oh, ani, ada boyfriend na best friend mo? Bata, di tsaka mo, napalpaliwad na kanya kay. Tapos lasaan nga best friend na ito, nadalim-limad na kanya. Madla ko nga ron, nga kasla, ada schedule na nga makidate ka rin, yung boyfriend na. Sayang. Nagpropose ako mapakin ka. Ay, Dennis, tilay tayo bagbagang. Agbasbasa tayo pailaan. So nga awang kanyak pala di kita. Ngayon ko na ni Ani nga the boyfriend mo. Patsin mo ni Ani. Ni Ani at adda. Sino ko mo? O ba nagharim kanyak? Di matagarim kanyak ni Dennis. Si kamat kayat na. Di kami Dennis. Huwag nga ron. Ni Cheryl kayat ko. Saan nga si Kaani? Magkitam, yung prangka na alagos kanya. Manong nemi, naibagagbit ko ala idin, iti I love you. In text ko, tada number na kanyak man. Ngayon, saan na pulos ng ikaskaso? Basain na lang. Di na pa ibaga, no? Kaya't na kuno saan. Yung sa bagay, manong nemi, putnumot ka dito ko na ngagbasbasa kami pa ilaing. Anong name siyak laeng ti kakaiso nga anak da papaki ni mama, ni papa nga mga obisina, idinto ta ni mama kit adda jabrod. Pakas daawak kami kini mama. Mga obisina nga order ni papa, may sak nga anak da. Napang pala nagtrabaho jabrod. Tanabayag na kanon nga ambisyon, iti makadanon mo sa baling ang pagilian, manong name ni mama. Ini, makaawid kami, nakaawid akbatin iti balay, manong name awan ni papa, ni Lolo ti adda. Lolo, da ako, nagmanok man. Kasyan na ka ni Apo Diyos. Dennis sapok. Ano, Brayo? Naggapuak na dito sa hango itay. Kinasasalitak pa hindi kita mulak nga masekas. Ken mapanak to dita likod into mandamdama. Tay naktuag natin, sakman ti agluto ti siday dita. Ano luto niyo sa din, Lolo? Kita pinakbet at pinakbet nga ron di kita manatig di talikod. Nabunga di kita bungulak nga nating. Naisuti pagpaling etak no katibigbigat nga magsibog kan mangsukay, manggait. Ken kastabat ten di kita masetas nga mulak iti sango ti balay. Maglaki din tanda kayo no? Tama asikaso di kita masetas iti sango. Ni mama idi ti mga asikaso, idi adda pa lang suna, idi sampay nga nag-abroad. Na parang nga ni papa. Sampay nga nag-awid.
Mga ano, overtime man rin Mga malado man rin nga agawid na dyan. Ni papang mo. Anat magbatlaw yun ka ni Papa Lulo. Talaing ka pa sukat. Mambles ka. Anak palag natin. Baliwan tanto pagsaritaan. Di ba ipanggap kini papang mo? Manong nemi talagang awampay ni Papa. Kat panangan. Kita sara kong lolo tamangantan. Iso kumamat ti bagat rigat dumalisayan ta. Hasti nga oras ti panangan. Nalpas mo ka din nga rin i-view rin iti kwa. Lesson mo. Ito no parbangonin lolo. Iso ti araramindag no nga parbangonin. Tapno nasidsid at ti panunot ko ti parbangon. Nagdasal ka karudan ti mangantan. Naimas na ti pinakbot siya lolo. Mula yung amin na gitoy. Kawa na. Kompleto. Bahay kubo karon. Kompleto. Naimas lolo. Talaga naimas no kanat na yung sa mulutuan. Gusto ko na naimas luto yun lolo. Kusinero aki di kabanwaga ka. May sakit di nga chip coke. Edi sikat nga restaurant ni Jesudan. Kasta. So matinagam-amuhan mi kinilulam. Dedi lulam. Shakti chip coke. So nakita may sagada kiti waitress. Abot na imas ti luto ka kita. Ilas-lasin ako no kati kanan. Dedi lulam. Ganyan ka nga naarim ko. So na lang. May samat ti anak mi. Nilang papang mo. Basta. Kasla ita. May sakamat nga po ko. Ay po yan. May masat anak ko. Sakit may masat apo ko. Jakban gamit kinaadot nagputot. Damno ato ko mo ti apo ko. Nimat papag mo. Imalakan niya nga. May salang tiputot. Nakitsika na ita. Ulitak ti salutsut ko ita pa. Lolo. May papagtian niya. May pamangan ka ni Papa. Anat madbadlaw yung kang kuwana? Madbadlaw, naragsak. Nagkaroon na kasta nga maladaw nga agawid. Sumangpat nga naragsak. Apay nga talo, no? Kinawang problema na So nga naragsak. Mabali siguro nga tawagan na ni mamang mo. Daking kinumustada. Kahit nasiyat mo ni mamang mo. Nasayat mo ni papang mo, nasyaat ka ba't? Nasayat ak, hindi nasayat tayo amin. Abi na sa lutsod mo, noon mo mabobserbahan ka ni papang mo. Awang nga tati, wana, lolo? Chicks na? Abad katawa kayo, lolo? Mamano, digit nila lalaki, nga ori no adda asawa na adda pa lang sa bali, babae tibiyag na. Mamano. Kahit yung asawa, lolo, posible nga babae ni Papa. Nang naroon pimano mat ni mamang mo. No, sika ko mati lalaki, sika ko mati papang mo. Kahit mailiw iso na. Taramidan na. Ag-checks. Wano saan kat mapan gumatang ka na kita'y gagatangin nga babae. Napia, nung gumatang lang, lolo. Ngayon nung seryoso makirelasyon. At nga ta, chicks ni Papa, lolo. Kat sa lunsod ito kang kuha na. Ngayon naglaglaw na yung tilalaki nga mangamin, nga daramid na. Siyempre, no, ibaga na kang ka, posible mat kay pulong mo kini mamang mo. Han? Numabalin ko mga Papa. Ay, lolo, nasingpet ni Papa. Tapno, saan nga lipliputan ng saksaktan ni Mama? Siyempre, numamon ni Mama, nasakit para kay kuha. Diyak kayat masaktan ni Mama. Diyak kayat nga agsagaba. Kaya no, dan tumadlaw mo, numamuam nga pudno nga da chicks di papang mo. Agad, saman to ni pulpulong. O, di mo kayat masaktan ni Mamang mo. Saman nga rin mabalin, lolo. Tano ipulong ko, kini Mama, ni Mama, tawagan namat ni Papa. Tapno, ibaga na nga, isar din na tararabitan na. Ala, ipas nagtantimangan, barok. Apok,
Daw tayong kinaapod Diyos nga. Awang kumalikit yung sa nga problema. Naragsakta ko malaksa. Nakaturo ka ako manong naming yung awampay ni Papa. Hindi makariingak manong naming ni Lulo ti adda ni ti kusina. Nasapa kayo nag-ring, Lolo. Good morning. Good morning, Apaw. Kasto nga talaga ti pa nagre-ring ko. Napang ko na sibugan, ti masetas ko dito sango, kan bulak na nating titalikod. Naka-exercise ka? Uy, nakaluto ak pa yan. So, no kahit mong tiwangan, mangangkan. Ana, oras nga taga simangpat ni Papay di Rabi. Tata ka din ni Papang mo. Apil, awang ka din, Lolo? Yung kakita na dyan, kutsen ng adda. Kano, adda ito nagtikwarto na. Ayam sa mo makita at nakalaklakit niya. Kapag isumat iti manong naming ang malakotan, tiri daw, ti kwarto ni Papa, ket rumwar ni Papa. Good morning, Pa. Good morning. Good morning, Pa. Salamat kayo ka. Kaya nga, ababulon niyo sikat yun. Masakit. Medyo sakit daw ka. Kaya mo naka-exercise ako. Lalala. Huwag ka tablakat ka pa. No kaya chut manganin. Mahalin nyo lang tatagin sa rin. Nakanaguto ako. Nagsubliak di talikod ti balay. Si kasuk na pagdad ko nga. Talusan. Nagsarunong ka mga nagdigos ka ni Papa. Aging ka nagidasara ka nagsangong kam ganangan. Kumusta pa nagbasa? Ang problema, Papa. Napas na ka. Magamat na darar mo. At ang araw din kurso natak, Papa. Nibagakpay natin, I love you, kang kuha na. Through text. Di nagpatigas kaso. Di nagsiguro kaya't. Guwapo akmot kas kang Papa, di ba? Kaya baka no, di na pa kaya't ada boyfriend na. So nga, di na kaya kas kaso. Kaya worry siya ka. Ang kamay lang makikil-girlfriend. Baka madadahil siya pa nagbasa. Baka makasikog ka nga, hindi ka pa makapaggraduar. Saan nga tamat, Papa? Pa, apin nga kang kanahin ka matin ng maladong ang gawin. Nag-overtime, Mac. Overtime? So, ba't na may nayon ng sweldo? No, at the overtime ko. Pangususaran yung sweldo yun. Iso din ko kinilolom nga may gatang nga nakita masapsapol di balay. Bill ti kuryente, bill ti danom. Kaya na imagmanggok. Abay ha? Kaya it-itin ko ka. Saan nga na di papawit ni Mama? Di pangalalaki ti allowance ko? Kaya isupay ha? Malaki si sweldo yung Papa. Papawitan na kape ni Mama. Agpawit no kayat na saan no saan. At adakmat. Adamat sweldo. Urunungan na sadya. So, doon nagbakasyonan ni Mamang mo, doon tuturunungan. At ano kayat nang iput up na negosyo. So that yung urunungan na. Kaya ito nagpurguden, ison ti iput up na negosyo, kaya iso mang manage. Pa? Awang ka diti ko ayaw? Chiksyo? Ano ko na? Salsalutsudag no, awang ka diti chiksyo? Kasi ka man lang bagang awan. Wano anta ka diti chiksyo? Awan. Abi ko magchiksa. Anong arat pagpagpagsaan nyo ti iliw yun ay? Nung may iliw kayo kini Mama. Anak klase ka sulod-sudeta. Magandan. Tulad na mangan. Ang ganda na pagsalita ta. Kapag napanunod mo mandeta nga sulod-sud ka niya. Wala ta, kung na nilolo, manu ka no, digitikas ka na ka. Nasaan nga chicks. Nangaro na ka. Tawan ni Mama.
Di chicks ka. Basta, imula mi ti panunot mo awan chicks ko. Nilayang mamang mo, ti patpatek ko. Pangipagpagsahan ng orti iliyo. Ay, saan na naskan pagkasalot-sulot? Gumatgatang kay kadi. Mababang kadi mga ala ka digiti GRO. Mabaling kadi nga saan nga sa pagsaritanta. Nakalaglagi pa mga sta. You know, daman na kiti mandamdamag mo nga lalaki. Nga, adala asawa da nga nag-chicks na pa ilayang, ipuwera na. Saan ko mabaling nga liputan ti inam? Iba't patag ko rin mamang mo, kadyak kahit asaktan. Jak kahit aguliban. Period. Bakasyon manong nemi, patasag man ko na nga pagang-angawan nga pasyari ni Shirley. Yung matangak manong nemi ti 3 red roses. Kalpasan na nagrubwata. At dani papa manong nemi, nasapa si Mangpet. Papanam? Pa? Abang nakarawat kad kasta. Kanan niya deta. 3 red roses pa. At naman pa mo pasyarin nga babae. Logo nga, basbasa ka pa ilang. Kapag garam kan. Aram pa lang pa. Ikat no, kas pagaligan ta sungbatan nak, di ada may sa kanagiti inspirasyon ko, di pa nagbasa. Sino ya? Di ba pambarman? Ni Shirley? Shirley? When? Amo mo yun ni Shirley? Kalugaran tayo? May minsan sa amat ti Shirley ti lugar tayo. Amo mo yun, pa? Paan? Tsaka mo. Sige pa. Nakpay. Dato ka dito muna, parang basyar mo kayong kuwana. Wan pa, umuna. Pues, dahil ito ti umuna kin maudi, pa nagpasyar mo kayong kuwana. Pa, abay. Palubusan ka ita. Ngayon saan ka ito, palubusan pa. Numamampuan mo na pasyarin suna. Tapi ba? Apay ka parit yo. Iparit ko, gabot na may isa nga ama, nga mangiparit iti anak nga garam. Estudyante ka pa lang. Hampay lang panawon ti araram. Agradura ka pa yung muna. Dati danton trabaho, isunton ti panagaram mo. Saan nga itag estudyante ka? Alay kan. Ngem sa munton ngululitan ti mang pasyar kini Shirley. Apay nga ta. Nagunak tinakam ko manong nemi ngamin baga naman tirason. Di na kayat nga siyak nga anak na ng estudyante pa ilaing at agaran mo. Yung baruak mo ta na. Pura man pa estudyante ah. Tunana kan dahil ito ka na tiumunakin maudi. Nga dinantun kayat nga pasyarik ni Shirley. Sa bagay, oresan ko pasyarin di balay da. Makikita ko isuwa na eskwela. Ni Shirley din ang inukat tirida o manunemi din expectarin na siyak. Ay, si kamadgayam. Dennis, flowers for you. Talagang umay nakpasyarin? Bakit? Kita taman di eskwela ah. Tapos di ka sakit makuna nga formal ti amin. Umay kamit lapasyarin dito balayo. Tapno dito nga ibaga nga ulitan. Nga ibaga ti I love you. Di mo ka diawatin na ito eh. Sige. Thank you. Sumrek ka. Manong nemi pinagtugaw na kapag isumat nga lumabas ti amana. Ang dagdata. Eh, umay mo pasyaran ti anak mo eh. Ang data. Ay, sikatay baro ni Richard nga papang ko. Kumusta mo ni papang mo? Kaya na si Admet, tata. Kaya na kayo ata, makapabisina ni papang mo, sa adadya abroad ni mamang mo, kat may mesaka nga anak. Idinto tada kami kat ni. Ay,
No awan ti mang pagpabasa kay ni Shirley akit kami yung mapaadal isuna. Mang pagpabasa ko na yun. Tata, ewan. Kabay lami aga pagbasahin ti anak mi nauna noon mang pagpabasa kay kuana. Kita mo tirigat mi, timalay mi, alig na marmarpog. Ay, how mo tinapidas ka trabaho. Sakit ni nanam, kasarayag sakit, paggastusan. Ala, agsalita kay nga ron, lumabalil na kumakit ta. Di agpipuyat. Ako magbasa no bigat, tata. Ngayon, ore awan ha. Ala, panawang kayo. Hanak ko silad mi nga gasawa. Hindi tutuwa kami mano. Ada magpapabasa ka? Akas ko na ni tatang mo? Chismoso ni tatang. Ape, hanggang pepeso. Isungod ka ko na ka-chismoso. Among nag-chismis ha, pepeso. Mapangharod na ko na hantikas dyan. Handa ka kanong kamailan na pagbasahin sa college. Hanggang ko magbasbasan o ang pababasakin ka. Dito ka di topic ta. Salut-sudak lang na po, no? Saan yung supit pagsalitan ta? Sige, tingnan pagsalitan ta, may papanking ka kan siya. I love you. Kas kang kanain ko ibagwagakin ka, no ibagamti kas ta. Agpasbasa tapay lain. Kansa nga siya trubeng nga yatem. Tapi nga kung mga saan nga rumbeng nga sika, katsikat pakarek na ang ayat. Ni Ani, di mo kayat? Actually, ibagbaga ni Ani nga crush na ka. Di makadakas siya matikayat mo. Ngayon saan ka matakayat? Tapi nga din nakayat. At the boyfriend ko. Kadi, dan. Nga na yung boyfriend ko, isot mang pagpabasa ka niya. Di at naman lang mang pagpabasa ka niya. O, ano gutit? At the boyfriend ko, nga yung boyfriend ko, isot mang pagpabasa ka niya. Sino boyfriend no? Diyak kayat nga baga. Tabi nga di mo kayat. Awan ng bibiyang mo, no? Sino boyfriend ko? Natatket ko sawan. Awan karbangam nga mga mo. Uno saan nga naskin pangibagak ka na sino. Basta adda. Kanisod magpapawasa kanya. Kaya mo sawan, di boyfriend mo nga magpapabasa ka. Adda trabaho nan? Adda. Pangalan na ko mga tikwarta pag itad na kanyak. No, sa awan trabaho na. Anat supapak na. Siyempre, ada supapak na. Di ka di bagim? Itad mo ka di kang kuha Ti amin-amin mo. Mind your own business, Dennis. Kan mabaling ka di. Yan tangan kat naibagamat ti I love you kanya. Kan naibagamat ka ada boyfriend ko. Kahit nasawin, pinaay ka. Saan nga saktar nun? Ni anit mangayat ka. Nisot pag-ibagam ti I love you, baka dagos ka I love you to ko na. Sikat kayat ko, Shirley. Nga mada boyfriend ko. Ayayatem ka di? Of course. Boyfriend ko gayam di ayayatek. Ngam sanak to ang sumarte. Wahala ka. Basta the boyfriend ko. Ket saan ka kayat? Pabalimunti kawin. Sige nga rin. Nasakit para kanyak manong nemi tiba paay. Ngimkas na ko nakengkuhan ng sa anak tong sumarten. Ora at the boyfriend nan. Ora na sinuman datang nga karibal ko. Ngim ako na kadi nga karibal. Idinto ta inaklunan. Papabasa, isot mang papabasa ka no kengkuhan. Baka
Dati timakon ko ng sugar daddy. Wow! Ni Shirley, kahit na laing ti makapagbasa, ang makapaggraduar ti kolehyo, nadaan ti sugar daddy. Nga isubang pagpabasa keng kuhana. Nga ti sukat na, kahit ti kinababae na. Saan ka din nga virgin ni Shirley? Naramramanan na nga tan. No, apay mo't kami nga isut pagkrasak. Apay mo't kami nga isut pakarignak iti ayan. At dapat laing ni Papa manunemi anak kariing at dapat lagi ti salas ideya agawida. Dennis, ay pa, si Mang Pedkan. Ampay pa ba? At dakla ka rin Papa, saludsod yung palang si Mang Pedkan. Nagtugawak manong nemi ti amin. Ano bubuyan nyo? Kaya naman ti bubuyan. Kumusta tinapanam? Pinainak ni Shirley, Papa. Rubeng launay. Kat saan ka ito nang subsubli, pinainak ka Ruben. Nagsubli ak tumanin. Kanorin na saan ko mapampasyarin di balayda. Makitkitak ba't isunit eskwela. Masigak ba't idaki ni Ani. Di best friend. Pa? Amoy ka din nga, imbaga kanyak ni Shirley nga, ato boyfriend na. Ewan, bibiyan ko dita. Imbaga naman, kung saan, yung pakibiyan. At ang boyfriend na, nga iso ka nun tibang pabasa keng kuwana. Sinalutsot ko nga rin no, anat supapak na, at dinapsong batan. Nga mamuklatan. Ititad na tibagina, kada dyan mang pabasa keng kuwana, di ba, pa? Boyfriend ko na. Siguro, sugar daddy na. Amoy ka diyo, pa? Nuhanyat ka makuna ng sugar daddy? Pa, nagbubuyak, disturbo ka. Ano siya sulsud mo? Amoy ka dito, sugar daddy? Kuna? Sugar daddy? Mamangig ko na itang magbagad. Sugar daddy, nung natay nga, nakaskanyak, at estudyanteng pagbasbasaan nga. So nga, sugar daddy. Dikat kahit nasawan, ni Shirley, ada sugar daddy na. Nga ipapain na ti amin-amin nga kikuha na. Kahit amumad lang ayam. Iso nga, tiraskan nga ramay ng barok. Isardag mo nga panunutan pa rin nga babae. Ang iso tirumbeng armem. Gabot si kaman nagko ng at sugar daddy na nga magpapabasa kang guwana kahit nasawan saan nga virgin. Kahit mo ka tingarot mat. Nga singanti mangsalawat kang guwana. Tibi armo magat ay sigurado nga virgin. Nga sikat ti makauna kaya sikat agdanayon. Ni Mama Idi. Virgin ka din nga tinagikwayo? On. Kailangan pa tinagikwak na saan nga virgin? Ana? Ayaw, ano po? Kahit nangasawan nga dyak agar aramat ka na kita GRO. Virgin. Basta virgin. Kahit nangasawan pa. Nga babae yun. Suta po. Kapot ay bagbaga kang virgin aming tikayad ko, babae kon. Sumardin nga, wala na sobrang ka ng kwarto mo, maturog ka. Palpasik na ito buyaak. Disturbo ka. Hindi na kaedda akon manong nami nakamulagat ak ng badag kidam. Nakatangandak iti kisame. Pampanunutek. No at the chicks ni Papa. Asin no. Kananyat klase na nga babae. Magkatawa ka mang panunot. Anong name?
Anya nga tanong, dajed sugar daddy ni Shirley ket ni Papa. Ah, posible nga ta? Hmm? Magswerte mo ta ni Papa. No makajiks ta kas ni Shirley. Kansan nga rumbeng? Libot, ada asawan ni Papa. Saan na ka makaturok? Sila makulkul, ti panunot ko ang pampanunot manong nimi. Ti panang pae kanyak ni Shirley. Kan ti may panggap ti sugar daddy. Hala kayo imposible na awan ti chicks ni daddy, ni Papa. Ningata Shirley. Posible nga ta mapasamak. Nga ti mang papabasa kini Shirley nga sugar daddy na ket ni Papa. Iti eskwela manunemi awan ni Shirley. Ngem ni Anit adda. Hello, Ani? Ay, sige gayam, Dennis. Abi awan tagayem mo. Mati ka na magbagina. Kasta. So ang awan itsuna. Awan disturbo ta. Abi bilang mga disturbo ni Shirley. O no siyak ti disturbo. No dakay ko mga doa. Baka kayo magpamerienda. Sige. Tagmerienda. At na imbaga ni Shirley kanya. Pudno ka di? May pakamtan niya. Idinapang ko yung pinasyar isuna. Ito na pa mong pinasyar. Okay. Tayo jamot lang di formal lang na yung bakaking kuhante, I love you. Yung sa jamot nga namuak. Nga tagayam nobyo na. Ngayon magpapabasa kang kuhan. Yung maganda ito ni Shirley. Ningamin tatang natin, nakasalitak nga muna. Ako na, maringrigat kamlaeng, bagkang katabugbugtong kong anak, mga pabisyan ng papang mo, at dapay abroad ni mamang mo, yamda kami, no awanin ti bang pagpabasa ni Shirley, akit, napapadasan dagbasa at college ko na. Nitatang natin nga baga. Ngayon nanukot mat ni Shirley. Nga rin ka po na nakuha na nga, isarating kundi mga haram kang kuha na, kapag tata boyfriend nan, isot magpapabasa kang kuha na. Amom ka ti? Ti? Amok nga damang pagpabasa kang kuha na, ngayon siya kamo na sino. Posible ka di nga, sugar daddy na. Tsaka man naman, maawagan ka siya ng sugar daddy. No, ada trabaho rin dyan nga magpapabasa kang kuha ng boyfriend. Siyempre, naininaw ng emisuna. Posible. Best friend mo isuna. Abi nga di mo amo na sinot boyfriend na o no sugar daddy na. O reag best friend kami, no talaga nga di na kahit nga magkakanyag, at nakarindagan na. Di lang mabaling nga amon, no sino? Kapay. Kitab no, amon, no sino? May bagam to kanya. Ano namin ti schedule da nga ag-date? Ti schedule da nga ag-date, pasaray Wednesday. Uno saan kat Friday. Kasi lang ini Wednesday, di ba? Imbaga nang imbagam ngayon tayo agmerienda. Mada appointment ko na na. Ada date ko na na. Merkulas day di ba? At ka di mo magdagdag si balay na? Nakakutsa. Nodot siya ka mo. Hanggang kang karuba. Kung saan gat aglugan ni tricycle nga mapaniti pag dinanuan da. Posible akas dyan. Basta Merkulas no saan Friday. Patasik tuman nga si Imam. Ala, tapay nga si Imam.
Amot no sino talaga ti boyfriend na. Kano asin no ti mangpapabasa ken kuana. Miyerkules manong nemi pinadas kong inawis ida. Hindi na. Siyan, makan. Takailat na nga duwa. Ani, sumurot ka king kuana. Kat siyak, agawid ako. Ada ka di man yung date mo? Naklagdigos ka nagsukat. Ani, duwa ta nga ro na. Babay am lang tayo sunan. Manugot ni Ani manong nemi nagbiniyanda kami. Tamadlaw ko nga talaga manong nemi nga pa nagkurso nata na kanya. Agyaman ak Dennis. Imbas ka ni Shirley tiya. Merienda, siya. Ay, ito ka din Shirley. Ay, atek. Ngayon nga nalipatan. Agsipod ta. At nakaribal mo. Di sugar daddy na. No sugar daddy man ti awag na. Kaya nakadasawan. Nasanan nga virgin di kayo mo. Awang ka rin istorya na. Amang amot no, nag-istorya kang ka no kasanplaying na yung sugar daddy na. Mat. No saan ko nga pagsalutsudan ni Sona, saan nga gunoon eh. No may pagkapkada kita kamanan. Sige, alis doon ta. Mangan. Nagmerian na. Nagkalugan na doon tricycle, itulod ka. Sakto mata nagkabin. Hasta nga ron tinapasamak manong nemi nagkatugaw kami kini Ani kat madlaw kulot tang idul-dul na tibagi na kaniya. Sa bagay, napintas mo ni Ani. Sa sigurado nga virgin. Ngayon ni Shirley, saan nga virgin? Pwede may tulod ko ni Sona manong nemi nag-thank you manin ni Ani nga nakaisisan. Thank you. Di merienda? Di pa nagkatugaw tayo ti tricycle. Sige, nakaroon. Kinasaritak ti driver manong nemi no sa dinot pangituludan na kaniyak. Iti mismo nga balay manong nemi da Shirley. Uy, habang isumat manong nemi at the tricycle nga sinada na. Pare, waring nga sorutin na yung tricycle. Di tricycle nga nagulugan ng trapita sa babae. Uy, sorutin, please. Amo na yung asasidig ka. Basta sorutin. Kung sa dinot papanan. Hindi nagsarding ang tricycle, manong nemi pinagsarding ko ba tricycle? Pare, dito to pala. Ay ka, manong nemi nga dan kotse nga imasadag nga nagsardang iti batog, manong nemi ni Shirley. Nakigtutak, manong. Ni Papa? Kotse ni Papa? Ni Papa ti sugar daddy ni Shirley. Ni Papa ti karibal ko. Ano pare? Surat ang tadya kotse? Saan na pare? Amok doon sa dunong papananda. Ori samta ng surutin. Itulod na kong sa dibalay. Kaya numanuman ti tiyaras mo kanya. Bayadan. Manong nimi nadlaw ni Lulu tilangan na dinting. Pagkasta tilangan mapa. Nga kaslad na kinaapam. Sila ka lang makapungpungtot. Ada kinaapam, diya eskwela yun. Awan, Lolo. Ngayon makapungtot ka. Makapungtotak, Lolo. Anak ka kabungtot mo. Kapungtot ko na dyan karibal ko, Lolo. Ana, at karibal mo kay ni Shirley. Di ba? Ar mo ni Shirley? Well, Lolo. Yung mada karibal ko. Nga na dyan karibal ko. Nagunod nanti amin ni Shirley. Ta isungar ti mang papabasa keng kuana. Ti sugar daddy na.
Kasanod tayo pa nakamom. Sinurot ko tinaliman ni Shirley, Lolo. Kahit nakita ka mismo. Sinardengan, timay sa akot siya. Kahit naglugan sa tiyan. Kita pa yung pagkunam nga rutbat nga karibal mo rin niya, baka no kabagyan na maglang. Awan ti kabagyan na nga nakakot siya, Lolo. Marigrikat na lang. Amoyo ka di? Loasin no, ti aking kotse. Itinagluganan ni Shirley. Amo ka di nga rutbat. Hindi mo matibaga. Amom ka di, no, sino? Amok, Lolo. Sino? Ni Papa. Ala! Natuktalak, Lolo. Natibabay ang pakarignak ti ayat. Kat kukamad gayaman ni Papa. Sunamad gayam ti mang pagpabasa keng kwan. Nga kasukat ti bagi. Ti kinababae ni Shirley. Ay, nagloko ba't tanda nga, ma'am? Baka'y malaka na kayo, Lolo. Ay, saan nakakasta? Barok. Mga asim. Sinungot malaan na. Luan niya tipuon, isot bunga. Kasta ka ba't kumamatkan ka? Umalakan dumat iti amam. Nga babaero, kasjay. Ipulong ko kinimamalo, no? Rumbeng laing sa gani. Dalata kang nga desisyon na po. No siya ti masurot. Agtrab-trabaho ni mamang mo iti abroad. Kat numaamuan na dayta. Anat namnamaim nga mariknana. Anat namnamaim nga resultana. Anat namnamaim nga mapasamak yan ko. Kaya ito nga sa Lolo, saan ko langin nga magbaga? Kaya isungan nga ko na, ang desisyon, mga makamuka nga magdesisyon, nga misal sa lutsudik lang. Anya tinam na maayam nga marik na ni mamang mo numabuan na. Kaya anya papasamak, at resulta na. Kaya mo ka di nga, agsagaba matinam. Ang rumbing lang nga, baka, Lolo, tano, maamuan nan to nga amok gayam nga maaping nga tsak imagbaga kin kuana. Kaya na bagam to na, dadto yan. Maawatam ti kahit ko sawain. Amam, no, awan ti kadwa na sedya, tawa man la ti mangpatpatib ka ti pakinakim na, manglaglag ang tirik na, apaman nga maamuan na, kakasat aramid ti, amam, ay, baka dadaki sa mapasama kin kuana. Imposible nga awang gagayam na sedya, Papa. Lolo? Diyan ka mo. Bahala ka. Yung sakti ba matungpal, Apo? Saan mo langin ipulpulong kinimamang mo? May samat na itang alakay. Nakunak tinakin ko. Gabo ka dita anak na ni Papa. Putot na. Kat saan na manugang na lang ni Mama. Kat kasla. Ilingad na. Salakniban na ni Papa. Imustumot ko na. Anya ti mapasamak kini Mama numamuan na. Ngim, tinawagak ni Mama manong nini. Hello, Dennis anak. Ma, kumusta kayo? Ay, kastoy yung oras sakit. Maturog ako man. Sika, di ka pa maturog. Ni Papang Mugayam. Simlek ka dito sila na. Ni Lolo, oh. Ni Lolo, kumusta man? Da kami laki ni Lolo't anda, Mama. Tato kastoy nga Merkules, wano saan ka Biyernes, ag-overtime kanu ni Papa. Kasi di magbagana, numala daw nga agawid, overtime. Muslim, Merkules, no saan ka Biyernes.
Yung sa balik na duktalak, mama, kahit kung lang yung pagkakala kayo. Ngim, padid ka rin yung pakinakin mo. Sa mun nga tultuloy, ha? Ma? Sa mun nga tultuloy nga ibaga, no, anyaman ti may panggap kinipapang mo. Abi nga diyo kat nga tuloy ko. Gabuta mo ko. Amo yun? At adagin di makakita katakwada nga magitetext kanya. Na, mo nakagayang ba lang na kamo? Namukon. Ket, di yung sinalagan di papa? Saman. Yung magkakangwana na, isarding na teramidan na. Tawangan mo. Mapukaw ko, panagayat ko kayong kuwana. Yung kuna naman nga, urayan na nakano nga graduar. Dajay estudyante nga scholar na. Digat amoy ito amin. Mo. May isang tupe ka nung atawan. Agraduar to. Sardingan na to kanumat. Ket mayat kayo man. Ket ore man basang ko kaya tatak. Nusot ko yat ti amam. O maramit ko. Mamuyo ka din. Nga na kang babae ket. Agkursunada kang kuha na. Ana? Agkarebal kayo nga gama. Gusto pa karignak ti ayat. Mama. Ngamit na mo amon. Marikram ka di pa lang ipatpatag mo isuna. Kayat mo ka di. Ti subsubra ti amam. Nusardengan nantun. Dahil nga babae. Mama. Makapungtutak. Sino kapungtot mo? Ni Papa. Amo niyo kaya man. Amo ko na na. Ididamo. Sana ka mamati. Imediya dain siyan ta kanyak nga pambanik na namati yan. Siyempre, nasaktan. Ngayon. Ang serserbi na nga makariknak na sakit. So nga, maamlatan ni Papang mo ko na. Iba't patagin yung kadipay ni Papa. Nung laki dita, isina ng tunad yung babae. Mabadi siguro nga, sublik, di dati pa nagtalik ko kayong kuwan. Takula naman, nga saan nantun nga araramidan, numalpasan di tulag da ito na dyan ang babae. Ewan nga man, ituloy ng tulataw rin, no? Mapagrador na dyan ang babae, mama. Sa balin to, asalitan na ito. Anak, dyan kaya't nga marakrak di pamilya tayo. So, agbalinak manakawan. Ako magdanagan. Tadyak itulok nga marakrak di pamilya tayo. Malaksid, no ti amam, ti mayat amakidanan, iti sa bali ng babae. Awan ti maramit ko. Hanga bali ko na. Tadakamit. Saan ka nga sumina kanya? Sika nga anak ko. Sika nga ipatpatay ko. Kabigatan na manunemi idudumteng. Idi kabigatan na, idi makariingin ni Papa. Pa? Naladaw kayo man ng talabi? Ay, nag-overtime kami man. Overtime mo no overtime. Amukon ti amin. Papa. Sumatlagay mga bagayo nga dahil dyan tumunakin maudi nga panang pasyar ko kay ni Shirley. Kaputa chicks yung madkayam ni Shirley. Sikatin daddy, sugar daddy na. Nindasam ti parang sa ubi ko. Awan ti karbengam nagsawa kanya karita. Ano yung awan? Awan ti karbengam ti anak. Nga mangsalangan ti amana nga bapaero. Sumardan ka. Sumardan ka. Amon ni mamang mo ti amin.
Amunan, amo kamunan. Gapot ka nawag kag drabi. Ipulong kayo. Ngam sa mo itultuloy gapot amok di bagam kunan. Pa, isarting mo taramilyo. Ada tulag mi kini mamang mo. Paggraduar ni Shirley, ton makapagturpusan ka trabaho na. Awan ton relasyon mi. Di pa'y babaya kursulatak, tinapatangan niyo. Datay pa'y nga gamatag karabal, hanggang makunag karabal. Takuka ko ni Shirley, sakbay nga inarim mo. Babaya mo, kahit mo katingarod, nukas pagarigan, tay batakong kit ipasublat ko ken ka, sumumbulat ka, kahit mo kasta. Jakon pa kan ano, timalmal pasan yun, papa. Awanin ti mariknak nga ayat kang kuana. Rubeng unay. Takukwak laing ita. Sardeng yun, papa. Uray no sampay nga nagretuar. Sardeng yun. Gamot. No saan nyo palang isardeng? Saan na kay man nga kagura ni mama? Nim siyak ti manggura kan ka. Gurain na. No saan na kamawatan? Ang talatakin ka. Imulitan. Awan di sa bali mapaturay no saan nga siya. Tabiyag ko na ito. Mawatan na pati inam. Anong tulakit kang ka. So ang sarting mo datang issue. Gurain nak no gurain nak. Laksidan nak. Adalatakin ka. Iti eskwela manong name nakarugurugidan di pa nagkita kini siya. Buyan! Kunak itilikodan naman. Ha? Dennis? Inigas ka. Ha? Ala, Dennis, api ibagam tikas na kinigayam ko. Amang ka din sa sinusugar daddy na? Ni papa mismo. Tila babawi ka nang ipatig keng ka, Shirley. Saan gayong marumbing ayat ang tikas keng ka? Pwe? Manong Nemi, mabalin siguro ng saktan. Iso nga sambat na makikuy-kuyog kini ani. Diyay narugit nga gayem mo. Ayan na. Siyak batid si Mina keng kuanay. Saan ka na kayat agayem ko na? Tapay, karugit mo. Tsaka man amo. Tuorin na jak panawan, isumati mangin adon ti magina kanya. Ano pala mariknam kayong kuhana? Awanin. Nagmamawan ti na kayat. Sana rumay ngayat ang tikas kayong kuhana. Ngayon naman minsan, maawatan tamat ni Shirley kahit na makamagturpos. Napatangan naman kani papang mugayod balik ang sugar daddy na. Si Kante at kani. Ha? Ano to ko na? Si Kante ayatek ko na. Sorry ha, tasang nga sikatin mo na. Yung sa kaman eh. Di mo pa nalado ti amin, di ba? I love you. Di si kakit siya ka roden. Kawan na nakaklunan na. I'm so happy, Dennis. Kahit na ginarakop kami manong naming nga naglanang ligi di bibigyan. Ngem, awan pala ti ko, agraduar ta pa muna. Yes, wan. Agraduar ta pa muna. Kaya danto trabaho ta. Sa tanto ang kasawa. Kahit ikarikan ka. Jak to aramiden ti ama. Nasiyat no kasta. Asan kang dumalaking kuhana. Fast forward, manong naming. Ida graduarak, isumaten di panagpurgud manong naming ni mama. Ket, kas iti plano na. Nag-put up manong naming iti hotel and restaurant. Na iso, manong naming iti man manage na. Duwa nga tawmet,
Duwa nga taon met nga nagtrabaho kami kini Ani manunemi ideya ta agkalay sa akin. Ni Shirley manon. Nagraduar met. Ngayon pimano dito lugar mi. Napan sadya Manila. Kat sadya manunemi kano agtrabaho. Ken tsaka mo. No adamatan sa bali nga boyfriend na. Idi ta nagsinadan kini Papa. Kasi din ka rin ni Papa manunemi nga dinan ulitan tinaramid na. Sapay kuma, takas-takag pais. Nadaan kami manunemi ti dua nga anak kini Ani. Dapat kan bukod mi nga balay, nga nayabay ti balay mi, ket naragsak kami. Si bibiyag pa lang ni Lulo manunemi. Nesot mga ayuan kadagiti apu ko na itito. Dahil nga rin ti pagkasarita, kadagyawan nak-una iti anus mo, nga nangurnos, kalpasal nak-insent kan ka ti Italiana. Thank you talaing mo nga nagnabasa, ket samay kumanta na kay Bati akiti andal, liwliwakin pagsarimingan ti biyag. Ito nga tagyaman nga pag-aayam mo, Danish.